Guys, so in today's video, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng mocha iced coffee. Sarap. Hello everyone, kamusta kayong lahat? So ako nga pala si Kuya Tian. Today's video, gagawa tayo ng iced coffee mocha. Ngayon, gagawa muna tayo ng homemade caramel sauce. So guys, gagamit tayo ng pot para tunawin ang ating sugar. So make sure na naka-high heat yung ating stove. Na lalagyan natin ng konting salt. So ang gagawin natin dito is salted caramel sauce. And nakita ko lang yung recipe through YouTube. So why not try natin yung homemade caramel sauce? Kasi mahal yung nabibiling caramel sauce sa market. So as you can see, malapit nang matunaw itong sugar natin. Ang gamit natin is semi-brown sugar. Pero pwede rin kayong gumamit ng brown and white sugar sa ating caramel sauce. Lagyan mo lang ng 1 tablespoon ng tubig ang ating sugar para mag-melt o matunaw. Na kung nakikita nyo, natutunaw na yung sugar and pwede na natin ilagay yung butter. Note, patayin mo na yung apoy bago mo ilagay yung butter. So, habang nilalagay ko yung butter, imimix mo lang siya continuously. So, tutunawin muna natin yung butter sa init ng ating pot. And then, next nalagay naman natin yung Nestle cream. So, now, i-mix nyo lang ng i-mix ang ating tatlong ingredients. Kapag nahalo mo na ng maayos yan, magiging caramel sauce na siya. Now guys, after nyo ma-mix, papalamigin muna natin ang ating salted caramel. And ganito yung magiging consistency niya. Now, ita-transfer na natin sa ating glass jar. And medyo mainit pa yung ating salted caramel. So sa recipe, nasa 150 ml lang yung magagawa mong salted caramel sauce. And so, gumawa ulit ako para mapuno yung isang jar ng 350 ml. So, ganito lang kadami yung recipe na gamit ko. 2,000 years later. So now, napuno na natin ang salted caramel, yung ating jar, and pwede na tayong gumawa ng ating mga favorite drinks. So ang salted caramel natin ay meron siyang creamy and buttery taste. That's it guys, so don't forget to subscribe to my YouTube channel.